Sa Poland, sinalpok ng humaharurot na tren. Nakaligtas kaya ang driver ng sasakyan? Naku, malalaman po natin yan mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. may pasalubong na investments galing India. Legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte pinadidiskwalipika si Prosecutor Karim Khan. Israeli government inaprubahan ang plano ni Benjamin Netanyahung sakupin ang buong Gaza. Russian President Vladimir Putin pumayag ng makipagpulong kay US President Donald Trump. At OpenAI, opisyal nang inilunsad ang kanilang latest artificial intelligence model. Nakabalik na nga po ng Pilipinas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa kanyang 5-day state visit sa India. Ayon sa Pangulo, aabot sa halos $450 million na direct investment ang kanyang naiuwi sa bansa. Nitong Huwebes ay sinaksihan ni Pangulong Marcos Jr. ang ceremonial presentation ng 18 nilagdaan ng mga kasunduan sa negosyo sa pagitan ng mga kumpanya ng Pilipinas at India sa Bengaluru. Ang mga kasunduan ay tanda ng isang makabuluhang pag-usad sa economic cooperation ng Pilipinas at India. Saklaw ng mga ito ang kooperasyon sa larangan ng renewable energy, infrastructure, healthcare, education, information technology, and business process management, digital services at manufacturing. We secured a total of 18 business agreements comprising real investments of $446 million and generated interest for a potential of up to $5.8 billion. These span key sectors such as digital infrastructure, renewable energy, healthcare, manufacturing, and IT BPM. From these, real investments are expected to generate more than 4,000 direct jobs, including large-scale employment linked to infrastructure, manufacturing, and renewable energy projects. Some of these agreements include commitments to digital upskilling with a combined value of $11 million, and we also project to train about 26,120 Filipinos by 2026 in AI, digital technologies, and cybersecurity, ensuring that we have a competitive, future-ready workforce. Umabot na sa 1.4 million ang nagparehistro na botante para sa 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Batay sa datos ng Commission on Elections o COMELEC, mahigit 180,000 ang nagparehistro sa Calabarzon, mahigit 150,000 naman sa Central Luzon, mahigit 114,000 para naman sa Bicol at halos 112,000 o 20,000 sa NCR. Samantala, sa ilalim ng Special Registration Anywhere program sa Metro Manila, nakapagparehistro naman sila ng mahigit sa 10,000 botante. Sinabi rin ni COMELEC Chief George Garcia na nakamit nila ang kanilang goal na bilang ng mga nagparehistro na botante sa loob ng 10 araw na registration period. Nilinaw din ni Garcia na hindi na nila palalawigin pa ang registration para sa BSKE elections. Sisimulan ngayong taon ang rehabilitasyon ng EDSA busway. Ayon sa Department of Transportation, kanila nang na-inspeksyon ng EDSA busway North Avenue Station at iba pang transportation facilities sa elliptical road sa Quezon City na siyang parte ng Phase 1 at Phase 2 ng rehabilitasyon. Saklaw ng Phase 1 ang 4 na busway station sa Monumento, Bagong Barrio, North Avenue at Guadalupe.
Habang ang Phase 2 naman ay 3 istasyon kasama ang bagong busway stations na itatayo sa Parañaque Integrated Terminal Exchange at Cubao. Aabot sa higit 200 million pesos ang gagastusin ng gobyerno para sa rehabilitasyon ng 2 phase. Inaasahan ang posibleng simulan sa Oktubre ang EDSA Busway Rehab at sisikapin ang kagawaran na tapusin ito sa loob lamang ng 1 taon. Pinaplansya na ng Department of Public Works and Highways o DPWH at ng Japan International Cooperation Agency ang updated na flood control master plan para sa Luzon. Partikular na rito ang para sa Pasig Marikina at Cagayan River Basins na 2 pangunahing daluyan ng tubig sa Luzon. Noong August 5, sinimulan na ang draft ng master plan ni na DPWH Senior Undersecretary Emil Sadain at Japan International Cooperation Agency Senior Representative Takanori Morishima. Layo nitong mabawasan ang mga serye ng pagbaha sa mga vulnerable areas sa bansa. Inaasahang matatapos ang pre-feasibility study sa unang phase ng proyekto sa susunod na taon. Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa China na magbigay ng maagang warning bago maglunsad ng rocket sa karagatan ng Pilipinas. Matatandaang nagdulot ng kaba at pangamba ang rocket launch ng China noong ika-4 ng Agosto dahil sa malalakas nitong pagsabog at pagbagsak ng debris sa Palawan. Sinabi ni Marcos Jr. na hindi ito ang unang pagkakataon na bumagsak sa karagatan ng Pilipinas sa mga rocket debris ng China. Wala naman anyang nasaktan o tinamaan sa nangyari pero ipinaabot pa rin ni Marcos kay Chinese President Xi Jinping na walang interes ang Pilipinas sa rockets ng China. Tiniyak din niya na kapag bumagsak ang debris ay kukunin ito ng Pilipinas at ipadadala sa China. Samantala, naghain naman ng petisyon ang mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC Appeals Chamber para hilingin na i-disqualify si Prosecutor Karim Khan. Ayon kay Attorney Nicholas Kaufman, abogado ni Duterte, mayroong conflict of interest si Khan sa kasong crimes against humanity ng dating Pangulo. Tumayuan niya bilang private lawyer si Khan ng mga biktima ng umano'y extrajudicial killing sa Pilipinas noong taong 2018. Kaya nararapat lamang anya na tanggalin ito sa kaso dahil maaaring kaduda-duda na ang mga ebidensyang ilalabas ni Khan sa ICC. Sinabi rin ng depensa na walang record na humingi ng waiver si Khan sa mga dati niyang kliyente bago niya pinangunahan ang investigasyon. Inakusahan din siya ng depensa ng pang-aabuso sa criminal process para magsagawa ng isang investigasyon kung saan mayroon siyang undeclared personal interest. Paliwanag pa ni Attorney Kaufman na ibinahagi lamang ng prosecution ang tungkol sa ginawa ni Khan noong June 27. Hindi naman nagbigay ng anumang komento si Khan na kasalukuyang naka-leave simula pa nitong Mayo. Ito ay matapos sumabas ang isang aligasyon na sangkot umano si Khan sa sexual misconduct. Good news naman po sa mga motorista dahil maaari ng asahan sa susunod na linggo ang halos 2 pisong rollback sa produktong petrolyo. Batay sa 4-day trade estimates ng Mint of Platts Singapore, posibleng bumaba ng 85 centavos ang presyo sa kada litro ng gasolina, habang 1.68 naman ang rollback sa diesel at 1.23 ang tapyas presyo sa kerosene o gaas. Ayon sa Oil Industry Management Bureau, malaki ang kinalaman ng naging desisyon ng mga bansang miyembro ng Organization of Petroleum Exporting Countries o OPEC Plus na dagdagan ang kanilang oil production sa susunod na buwan sa rollback sa susunod na linggo. At usapang bagyo naman po tayo ngayon dahil bantay sarado ang pag-asa sa tropical depression na si Fabian. Ayon po mismo kay Pag-asa Weather Specialist Benison Estareja, kanilang huling namataan ang bagyong Fabian sa layong 245 kilometers kanluran ng Lawag City, Ilocos Norte. Kumikilos ito sa bilis na 15 kilometers per hour sa direksyon pahilagang Pakanluran. Mayroon naman itong maximum sustained winds na 45 kilometers per hour and gustiness na aabot sa 55 kilometers per hour. Inaasahang lalabas ang Philippine Area of Responsibility o PAR itong si Bagyong Fabian mamayang gabi o bukas na madaling araw. Wala ring direktang epekto itong si Fabian sa bansa. Samantala, binabantayan din ng Pag-asa ang Tropical Storm Podul na nasa labas naman ng PAR. Sa forecast po ng Weather Bureau, inaasahan din ang papasok ito sa loob ng bansa sa Lunes at tatawagin ito bilang Bagyong Goryo.
Susunod, plano na Israel sa total occupation ng Gaza, ating kilatisin. Putin pumayag na makipagpulong kay US President Trump. China binalaan ang Pilipinas na huwag makialam sa usaping Taiwan. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Running gets better when it's done together. Net25 brings you the biggest family fitness event this August. The Net25 Family Fun Run 2025 is brought to you by our platinum sponsors, Salem, King's Herbal Plus, Chris Sports, our gold sponsors, Pure Gold, Composite Technology, BioQuick Medical Enterprise, Fluries, Lux Beauty and Wellness Group, Rhea Generics, Your Talent Hotel Dream World, Beauty Elements Ventures Incorporated, GCash. Our silver sponsors, Natural, Dear Self Aesthetic and Wellness Center, MM Royal Care Marketing, North Square, The Zen Institute, Zinzino. Our bronze sponsors, Go Hotels, Rhodesian Sales Tour, and Robisco. Our participating merchants, event partners, and our event venue partner, Philippine Arena. Umingay ang sitwasyon ng girian sa Gaza matapos ipahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na aprobado na ng kanyang Security Council ang planong tuluyang pagsakop sa Gaza Strip. Sa isang post nito sa social media platform na X, sinabi niyang naniniwala sila ng kanyang konseho na ito na lamang ang natitirang paraan upang magapi ang militanteng grupo na Hamas at mapalaya ang Gaza. Dito natalakay muli ang tatlong layunin ng pagsakop sa kalapit na teritoryo. Una po rito ang pag-disarm sa mga miyembro ng Hamas, maibalik sa Israel ang mga hostages buhay man o patay, at ang pag-demilitarize o ang pagtanggal ng military forces sa Gaza. Ang tanong ngayon, ano nga ba ang ibig sabihin nito at paano ito makakaapekto hindi lamang sa Palestine kundi sa buong mundo? Yan po ang ating kikilatisin. Unahin natin ang Gaza Strip. Ang Gaza Strip ay isang maliit na lupaing katabi ng Mediterranean Sea na tahanan ng mahigit 2 milyong Palestino. Matagal na po itong sentro ng sigalot sa pagitan ng Israel at ng terrorist group na Hamas. Ano naman ang plano ng Israel na full occupation? Sa usaping militar po, ang full occupation ay nangangahulugan ng pagkuha ng isang bansa ng direktang kontrol sa isang lugar mula sa gobyerno, militar, infrastruktura at hanggang sa paggalaw ng mga mamamayan nito. Bagay na kinundena ng mga taga-Gaza. صادم مع انه احنا زي ما قلت لك احنا في واقع احتلال من الجو ومن الارض ومن البحر، لكن بالنسبه لنا احنا قلنا يعني بدات الحياه تمشي، بدات شوي نستقر في اماكننا لنا 5 6 شهور في خيام في معاناه في موت لكن برضه متشبثين في الحياه، متشبثين في الحياه، احنا شعب يعني شعب ايش اقول لك؟ شعب مسالم لابعد الحدود. اسرائيل بتقتلش في حماس، اسرائيل بتقتل في المدنيين، في الاطفال، في النساء. Ito ay higit pa sa isang military operation. Ito po kasi ay pagtanggal ng kapangyarihan sa mga taong naninirahan sa lugar na sinakop.
Ano nga ba ang posibleng epekto nito sa Palestine? Sa pagsakop ng Israel na tumutugis sa mga Hamas, malaki ang posibilidad na lalong titindi pa ang restrictions sa bawat kilos ng mga Palestinians na naiipit sa gera. At dahil dito, mas mahihirapan din na lumabas ng kanilang teritoryo ang mga residente ng Gaza. Sunod naman ay ang malaking epekto sa kabuhayan at supply. Maaaring lalo pang lumala ang kakulangan sa pagkain, sa tubig at maging sa gamot. Sabayan pa ng halos araw-araw na strike sa mga distribution sites na lalong nagpapalala ng takot sa mga sibilyan. Posible ring tumaas ang tensyon sa girian at maging sanhi ng pagkalugmok ng mga sibilyan. Lalawak din po ang pinsala sa Gaza at maraming mga tao ang mawawalan ng kanilang mga tahanan. Atin namang isa-isahin ang mga posibleng epekto nito sa mundo. Una na ang geopolitical tension. Ang mga bansang kaalyado ng Palestine o Israel ay maaari magkaiba ng paninindigan na magdudulot ng panlalamig ng relasyon sa mga bansang ito. Maaari ring umusbong ang mga alitan na makakaapekto sa kalakaran at kapayapaan ng mga bansa. Ano naman po ang epekto sa presyo ng mga produktong langis? Ang Gitnang Silangan ay isa sa mga pangunahing producers ng langis sa mundo. Kung lalala ang gulo, maaaring tumaas ang presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado na isa na nga sa mga hinaing ng ating mga kababayan sa araw-araw. At humanitarian crisis. Darami ang mga refugees o yung mga lumilikas po na tao na magbibigay ng dagdag na pasanin sa mga katapat na bansa nito. Una sa mga rason ay ang paghahanap ng mga tao ng kanilang kabuhayan. Matatandaang hindi sumasapat ang binibigay na supply sa mga sibilyan kahit pa pinupondohan na ito ng gobyerno ng Israel, Amerika at iba't ibang mga grupo. At malaki rin ang epekto nito sa terorismo at seguridad. Ang patuloy na gulo ay maaaring magbigay ng daan sa paglakas ng mga extremist groups at sa ibang mga bahagi pa ng mundo at mas lalala rin ang mga kaguluhan sa rehiyon. Ayon sa mga analista, ang ganap na okupasyon ay hindi lamang isang military strategy, kundi isang desisyon na magkakaroon ng pamatagalang epekto sa peace process. Tinawag din ito bilang isang madilim na yugto para sa Gaza. Ito ay maaaring magpalalim pa sa hidwaan at magpahirap sa negosasyon para sa isang matibay at patas na kasunduan. Ang ilang bansang kasapi ng United Nations ay nanawagan ng pag-iwas sa labis na karahasan at pagrespeto sa karapatang pantao. Isinusulong din nila ang two-state solution para sa statehood ng Palestine. Samantala, may mga bansa namang hayag na sumusuporta sa karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili laban sa Hamas katulad na nga ng Estados Unidos. Kung tatanungin kung suportado ito ng US, ay wala pang malinaw na sagot ang Trump administration ukol sa total occupation sa Gaza. Subalit sa kabila po nito, tinawag ng US na isang publicity stunt lamang ang two-state solution ng Palestine. Ang planong ganap na okupasyon sa Gaza ay isang kilos na may malalim na politikal, pang-ekonomiya at humanitarian na epekto hindi lamang sa Palestine at Israel, kundi sa buong mundo. Habang patuloy po ang labanan, ang tanong ngayon ay hindi kung gaano katagal pa ito magpapatuloy, kundi kung ilang inosenteng sibilyan pa ang kailangan mamatay bago kumilos sa mga pinuno ng mga bansa na sa kanilang katahimikan ay nagiging tila kasabot na rin sa karahasan. At may matitira pa bang tiwala, dangal at pag-asa sa mga lugar na matagal nang pinagkakaitan ng kapayapaan? Sapagkat sa digmaan pong ito, ang tunay na talo ay hindi lamang ang mga lumuluhas sa ngayon, kundi ang mundong piniling pumikit. Binatikos ng Hamas ang naging pahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na sakupin ng tuluyan ang Gaza. Ayon sa Palestinian Armed Group, ang pahayag na ito ni Netanyahu ay malinaw na pagbabaliwala sa lahat ng negosasyon. Ang hakbang rinaan niya na ito ng Israel ay nangangahulugang handa nitong isakripisyo ang buhay ng nasa halos 30 pa na bihag nila. Nanawagan din ang Hamas sa mga Arab at Islamic countries, gayon din sa international community na kondinahin at tanggihan ang delikadong balak na ito ng Israel.
Ikinabahala rin ng United Nations ang nasabing pahayag na ito ni Netanyahu dahil sa maisasakripisyong maraming buhay ng mga bihag kung saan umaasa pang mga pamilya ng mga ito na sila ay makauuwi pa ng buhay. Samantala, sa gitna ng lumalalang malnutrisyon at pagkamatay dulot ng matinding gutom pa rin sa Gaza, patuloy naman ang paghuhulog ng pagkain at mga gamot galing sa mga eroplano para sa mga taga-Gaza. Narito pong report ni Angela Guzman. Noong Huwebes, patuloy ang paghuhulog ng aid mula sa mga eroplano para sa Gazans na nasa gitna ng famine o malubhang taggutom. Ito si Abu Muhammad Al-Omar, ama sa 4 na anak. Nakakuha ito ng lentil o munggo at tomato paste. Kulang anya para sa 6 na bibig na pakakanin. عدس اغلى من هالفريك ايش كويس كويس عدس وطماطم زي ما انت شايف القصه 6 انفار بنموت انت شايف كيف العالم بيجيبوا شيء بكفيش مش طاح لمليون واحد زي هالفيزيكت هاي طلع عندك 100 عاف ومزه والمزه معاي من طعم اطفالنا. Isinalaysay ni Al-Omar ang pinagdaraanan nito tuwing magbabaka sakaling makatiempo ng kaunting laman sikmura kung meron man. يا عم الجوع اطفال 6 عندي 4 اطفال انا بدهم ياكلوا من وين اجيب لهم طعام قاعد بروح انا عم بروح على زكيم بنشوف الموت بعينينا وبنروح ولا بحاجه من زكيم موت قدامنا بصير نيجي على المظلات هاي اللي بصح لنا من المظلات بعد 100 معاناه مع الناس هين مش 1 ولا 2 ألف على مشطاح. احنا هلا بيجي 200 اصلا بنعمل حسابنا انه مش راجعين على الدور. Ayon sa isang senior Palestinian official, sinabi ng Hamas sa Arab mediators na ang karagdagang aid papasok sa Gaza ay ikapagpapatuloy ng ceasefire negotiations. Inaakusahan naman ng Israel ang Hamas ng pagnanakaw ng aid upang ibigay sa mga manlalaban nito para ibenta sa Gazan markets. Ginagamit anya ang kinikita dito para pondohan ang operasyon ng grupo. Itinanggi ng Hamas ang mga akusasyon. Ayon sa tala, halos 200 Palestinians na ang namatay dahil sa lubhang gutom mula nang magsimula ang labanan. Halos kalahati sa mga ito ay mga bata. Mula nang gumanti ang Israel sa pag-atake ng Hamas noong 7 ng Oktubre 2023, higit sa 61,000 Palestinians na ang namatay. NJ Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inanunsyo ng Kremlin na pumayag na si Russian President Vladimir Putin na makipagpulong kay US President Donald Trump sa United Arab Emirates. Понимаете, ради бога, извините, что прерываю такую интеллектуальную экскурсию, но в свете последних новостей о вашей будущей встрече с Трампом, а кто был инициатором этого саммита? Заинтересованность была проявлена с обеих сторон. Кто там какое слово сказал, первое, мы уже не А можете уточнить, Юрий Петрович, ваш помощник сказал, что она будет на следующей неделе, скорее всего. А где? Хотя бы намекнуть место. У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятия подобного рода. Вот один из друзей, президент Объединенных Арабских Эмиратов. Я думаю, что мы решим, но это было бы одним из подходящих, вполне подходящих мест. А что с Зеленским? С ним встреча будет? Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот для создания таких условий, к сожалению, пока далеко. Спасибо. Isinagawa ni Putin ang anunsyo matapos ang pakikipagpulong nito kay United Arab Emirates President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Maaring sa susunod na linggo maganap ang pulong kung saan sama-sama nila o masasama nila si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kung papayag ang parehong partido sa pagsali ng Ukraine sa naturang dialogo.
Ginawa ang anunsyo kasunod ng pagbisita ng White House Special Envoy na si Steve Witkoff kay Putin bilang bahagi ng pagsisikap na maabot ang kapayapaan bago ang deadline na itinakda ni President Trump para sa pagtugon ng Russia ukol sa peace proceedings. Kinumpirma rin ni Russian Foreign Policy Chief Yuri Ushakov magsisimula na ang paghahanda para sa nasabing summit na magaganap sa mga susunod на araw. Состоялся весьма полезный и конструктивный разговор. Если назвать темы, то прежде всего, конечно, это украинский кризис. И вторая тема – это перспектива возможного развития стратегического сотрудничества между США и Россией. С нашей стороны, в частности, по украинскому вопросу были переданы некоторые сигналы. Соответствующие сигналы получены и от президента Трампа. Сейчас ситуация такая, что наш президент владеет полнотой информации, то есть наши сигналы от президента Трампа, а Трампу еще о результатах этой встречи не доложено. Поэтому я бы воздержался от более подробных комментариев. Посмотрим, когда Уитков сможет доложить о состоявшемся сегодня разговоре Трампу. И после этого, очевидно, мы сможем и мои комментарии сейчас чем-то еще дополнить, более существенным. Sa panig naman ni US President Donald Trump ay sinabi nitong hindi nakadepende sa pagsali ni President Zelensky ang magiging negosasyon nila ni President Putin. Is your deadline still standing for Vladimir Putin to agree to a ceasefire tomorrow, or is that fluid now? It's going to be up to him. And we're going to see what he has to say. It's going to be up to him. Very disappointed, yeah. And do you have to meet with? Does Putin have to meet with Zelensky in order and before you and Putin have to meet? Or No. Are you hoping so you're for? willing to? That's actually important because President Putin said this morning he was pretty dismissive of this idea of meeting with President Who was? Zelensky. President Putin was. I don't know. I didn't hear For you him. to meet with him, he doesn't have to agree to meet with Zelensky. Is that what you're saying? No, he doesn't. No. Putin have to meet with Zelensky in order and before you and Putin have to meet? Or Sa pagbisita naman ni New Zealand Prime Minister Christopher Luxon sa Papua New Guinea, nagkaroon ng pagpupulong para sa mga isyong pang-ekonomiya, agrikultura, klima, turismo at maging sa kalusugan. Nagbabalita po mula sa Port Moresby, narito si Net25 correspondent Eco Hortaleza Quinola. Tatlong araw na namalagi si New Zealand Prime Minister Christopher Luxon sa Papua New Guinea pagkagaling nito ng Japan. Sakay ng New Zealand Royal Air Force aircraft, sinalubong ito ni Papua New Guinea Deputy Prime Minister John Rosso si Luxon. Layo ng official visit na ito na ipagdiwang ng dalawang bansa ang matibay na pagkakaibigan at lumalagong tambalan sa usaping ekonomiya, edukasyon, agrikultura, climate change, turismo at kalusugan. New Zealand has a deep and a broad relationship with Papua New Guinea. We cooperate on defence. It's one of our largest international development cooperation programs. We have a good political relationship. And we collaborate in a whole other range of areas, including sort of economic and trade. Isang maningning na state dinner ang agad na sumalubong kay Luxon sa kanyang unang gabi sa kabisera ng bansa. Dinaluhan ito ng kanyang kapwa Kiwis, Head of Missions, Diplomatic Corps at mga opisyales ng Marape Rosso government. Nagbigay ng isang makahulugang talumpati si Luxon nang dumalo ito sa parliament sitting. Dito ginunita ni Luxon ang tinawag nitong close relationship ng New Zealand sa Papua New Guinea. I know you find value in New Zealand's experience in the public sector, on state-owned enterprises, on private sector development and in trade agriculture. I believe there are also experiences relevant to your many tribes in Indigenous business and the success of iwi development models in New Zealand. Bumiyahe si Luxon sa Goldie River Barracks upang personal na makita ang joint training session ng Papua New Guinea Defence Force at New Zealand Defence. Dinalaw din ni Luxon ang embahada ng New Zealand sa Port Moresby at isinagawa ang unveiling of memorial plaque for historic tree na itinanim noon ng founding father ng Papua New Guinea na si Grand Chief Michael Somare. Your hand and handprint, your foot and footprint, your heart and the motives of your help to us, though some may not be fully pronounced and amplified as others, but in every step of the help you've rendered
has been a walk of genuine friends. Nang matapos ang official visit ni Locsin, bumalik ito ng New Zealand at nag-iwan ng pasasalamat sa gobyerno ng Papua New Guinea. Mula sa Port Moresby, Papua New Guinea, Eko Hortaleza Quinola para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Binalaan ng China ang Pilipinas laban sa panghihimasok sa issue sa pagitan ng China at ng Taiwan. Kasunod dito ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kung saan sinabi niyang magiging imposible para sa Pilipinas na hindi mangialam sa hidwaan sa gitna ng Taipei at Beijing dahil sa lapit ng Pilipinas sa bansang Taiwan. Another flashpoint in the neighborhood is Taiwan, and most experts fear that Beijing will invade Taiwan before the end of this decade. If that were to happen while you're still in power, would you be open to allowing the U.S. use resources and bases in the Philippines to defend Taiwan, or would you rather stay out of it? To be very practical about it, if there is a confrontation over Taiwan between China and the United States, there is no way that the Philippines can stay out of it, simply because of our physical geographic location. To understand how close Taiwan is to the Philippines, the large city of Kaohsiung in Taiwan is a 40-minute flight away from the capital of my province in northern Philippines, in Lawag. That's how close it is. And so if you think about it, if there is an all-out war, then we will be drawn into it. And I assure you with the greatest hesitation, but we will have to defend our territory and our sovereignty. There's the BRICS group. Yes. Sa isang statement, inudyok ng China ang Pilipinas na makiayon sa One China Principle at wag nang makisawsaw pa sa usapin ukol sa teritoryo. Dagdag pa ng China na ang naturang mga pahayag katulad ng ginawa ng Pangulo ay hindi lamang tahasang paglabag sa international law at ASEAN Charter, kundi nanganganib rin ito na makapinsala sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon at pansariling interes ng Pilipinas. Ilang beses nang ipinipilit ng China sa international community na bahagi ng kanilang teritoryo ang Taiwan sa kabila ng patuloy na pagtanggi ng China na umanib sa naturang bansa. Walang bilateral trade na magaganap sa pagitan ng Canada at Mexico. Yan po ang paninindigan ni Mexican President Claudia Sheinbaum matapos nitong makipagpulong sa mga Canadian ministers noong Martes. Narito ang karagdagang mga detalye mula kay JC Yumul. Noong Miyerkules, matapos tawaging magandang pag-uusap ang naganap sa pagitan niya at ng Canadian ministers, sinabi ni Mexican President Claudia Sheinbaum na hindi kailangan ng bilateral trade agreement sa pagitan ng Canada at Mexico. Hay acuerdos bilaterales, pero pues tenemos el tratado comercial con Estados Unidos, Canadá y México. También formamos parte de otro tratado donde está Canadá también, entonces no hace falta. Noong Martes sa Mexico City, nakipag-usap si Sheinbaum kina Canadian Foreign Affairs Minister Anita Anand at Finance Minister François-Philippe Champagne ukol sa kung papaano tutugunan ang issue ng US tariffs. Noong isang linggo, nilagdaan ni US President Donald Trump ang isang executive order ukol sa pagpataw ng 35% taripa sa Canadian goods. Ang sa Mexico naman ay binigyan niya ng 90 araw na palugit hanggang makaabot sa mas malawak na trade agreement. Nakatakdang dumalaw sa Mexico si Canadian Prime Minister Mark Carney. Ayon kay Sheinbaum, ang pagbisita ng Canadian minister sa Mexico ay bahagi ng kanilang kasunduan ni Carney ukol sa nalalapit itong pagdalaw doon. JC Yumul para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Dinoble ng Estados Unidos ang pabuya para sa mga aresto kay Venezuelan President Nicolas Maduro. Today, the Department of Justice and State Department are announcing a historic $50 million reward for information leading to the arrest of Nicolas Maduro. Maduro uses foreign terrorist organizations like TDA, Sinaloa, and Cartel of the Suns to bring deadly drugs and violence into our country. To date, the DEA has seized 30 tons of cocaine linked to Maduro and his associates, with nearly 7 tons linked to Maduro himself, which represents a primary source of income for the deadly cartels based in Venezuela and Mexico.
Ayon kay United States Attorney General Pam Bondi, ang original na $25 million bounty ay kanilang dodoblehin. Sa isang video sa X ay inakusahan pa ni Bondi si Maduro na nakikipag-ugnayan sa mga kartel katulad ng Tren de Aragua, Sinaloa at Cartel of the Suns para magpasok ng ipinagbabawal na gamot sa Estados Unidos. Sinabi naman ni Venezuelan Foreign Minister Ivan Gil na ginagamit lamang itong smokescreen ng Estados Unidos upang linlangin ang tao mula sa problema sa sarili nitong bansa. Una nang naglagay ang US State Department ng $15 million na bounty noong taong 2020 para sa drug trafficking. Itinaas naman ito sa $25 million ngayong taon lang sa pag-upo ni US President Donald Trump at ngayon ay dinoble naman ito dahil sa kawalan ng tugon mula sa Venezuela ukol sa trade talks. Tinawag na isang kandidato sa pagka-mayor ng New York na pagtataksilang anyay pakikipagsabwatan ng kalaban nito kay Pangulong Donald Trump. Alamin natin ang mga detalye mula kay Jessica Bautista. Sa Lower Manhattan, New York City noong Huwebes, inatake ni Democratic mayoral candidate Zoran Mamdani ang kalaban nitong si Andrew Cuomo. Ito ay kaugnay ng mga ulat na kinausap anya ito ni Republican President Donald Trump. Nagsalita si Mamdani sa labas ng 26 Federal Plaza, lokasyon ng Federal Immigration Court. We are standing in front of Federal Plaza, the very site where New Yorkers are being stolen, whether from their families, their friends, or from the city that they call home. It is at this very site that we understand the cost of this news, that former Governor Cuomo has been conspiring with President Trump about the fate of this city, about the future of this city, about the facts of this race. It is knowledge that is a betrayal of everything that we stand for as New Yorkers. Iniulat sa isang pahayagan noong Huwebes na nag-usap sina Trump at Cuomo ukol sa eleksyon. Itinanggi ng Pangulo ang pakikipag-usap na ito. At ayon sa company Cuomo, matagal nang hindi nakikipag-usap si Cuomo kay Trump. Ipinahayag ni Trump na dapat manatili sa laban si Cuomo matapos itong matalo kay Mamdani. Samantala, sinabi naman ni Cuomo na maninindigan ito kay Trump sakaling manalong mayor. Narito ang pahayag ni Mamdani laban sa kalaban na dating gobernador ng New York. He would actually have a conversation with the very president who is stealing food from the hungry, who is throwing New Yorkers and Americans from coast to coast off of their health care, and doing so all in service of yet another significant wealth transfer between those who do not have enough in their pocket to those who have more than they know what to do with. Inantaan ni Trump kamakailan si Mamdani na ipaparesto kung hahadlangan ng immigration raids. Tinawag din itong komunista si Mamdani. I've said that my approach to Washington will not be a reflexive one. It is one that will be in opposition to Donald Trump's administration when it comes for New Yorkers, when it comes at the expense of the welfare of the people that I'm seeking to serve. If the president and the administration is looking to work for the benefit of New Yorkers, which is what he spent so much of his campaign speaking about, that is a different conversation. If he wants to actually act upon the cheaper groceries that he told us he would deliver, that is a different conversation. But what threatens the president so much about my campaign, our movement, is the fact that it showcases the way in which he's betrayed the very people that we are seeking to serve. Jessica Bautista Valerio para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, driver sa Poland, nakaligtas nga ba sa pagsalpok ng tren? GPT-5 inilunsad na ng OpenAI. American music mogul Sean Diddy sumiling ng pardon kay US President Donald Trump. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we are built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Is franchising for you? O baka ma-frustrate ka lang? In this episode, we talk to AFI President JP Morales about the red flags, real risks, and wrong reasons people get into franchising. Too good to be true. Napakaganda. Pakikitaan ka, ang dami. Ito kikitain mo sa isang buwan. Pero unang iisipin mo dyan, kung kikita na to na maganda, ba't pa ako isasama na to? Promises and guaranteed success. Minsan pangako ko sa iyo, overnight yan. Yung pera mo, dami kaagad yan. There's no such thing. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25. Matatag, matapag, matapak. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Nakaligtas mula sa bingit ng kamatayan ang driver ng van na ito sa Poland matapos salpukin ng tren ang kanyang sasakyan. Ayon sa police report, nagkamali ng pasok ang driver sa loob ng train crossing matapos naakalaing makatatawid pa siya rito. Subalit, nahuli na ang lahat at naibaba na ang mga barriers sa crossing. At dahil dito, minabuti na lamang ng driver na iparada niya ang kanyang sasakyan sa pwesto na hindi siya mapupuruhan kapag sumalpok na ang tren. Sa huli, nahagip ng tren ang likurang bahagi ng van at umikot-ikot ito ng ilang beses. Hindi naman nagtamo na matinding pinsala sa katawan ng driver. Sa ngayon, naglunsad na ng masusing investigasyon ng Prosecutor's Office kung bakit pinilit pa ng driver na tumawid sa crossing. Habang 2 katao naman ang nasawi habang 5 iba pa ang nawawala sa pagguho ng lupa sa southern China. Ayon sa media report, lubos na naapektuhan ng kalamidad ang mga residente ng syudad ng Guangzhou. Karamihan sa mga tirahan doon ay nabaon sa putik at kinailangan pa ng excavators para masagip ang mga natrap na residente sa lugar. Sa ngayon, 7 katao na ang nailigtas ng search and rescue team. Batay sa ulat ng Chinese Meteorological Agency, umabot na sa mahigit 700 millimeters ng tubig ulan ang bumuhos sa iba't ibang parte ng Guangdong Province. Mula rito, maraming kaso na ng flash floods at mudslides ang naitala ng otoridad sa probinsya. Ipinag-utos naman na ni Chinese President Xi Jinping ang pagpapadala ng all-out aid relief operation para matulungan ang mga naging biktima ng kalamidad. Patay ang 6 na katao matapos ang pagbagsak ng light aircraft sa Nairobi, Kenya. Mula sa Charity Amref Flying Doctors ang Cessna plane na galing sa Wilson Airport at patungo sana sa Hargeisa, Somalia nang ito ay bumagsak. Nasunog pa ang ilang mga kabahayan kung saan bumagsak ang eroplano sa Gituray area. Sinabi naman ni Kiambu County Commissioner Henry Wafulu na ang mga nasawi ay mga doktor, mga nurse at piloto, gayon din ang 2 katao sa bahay kung saan bumagsak ang eroplano. Around 14 hours, 20 minutes, a small aircraft was headed to our borders with Kenya, reliably informed by Amref to Somalia to evacuate sick people. Unfortunately, this incident happened. So we have lost 4 people
including the pilot. As you can see, the wreckages, it was all fatal. The house that it landed on also had some injuries, serious injuries, and 2 people again also died. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa pinakasanhi ng nasabing aksidente. Sa gitna ng papalapit na ika-80 anibersaryo ng kalayaan ng Republika ng Indonesia o Indonesia, isang kakaibang simbolo ng protesta ang ginamit ng ilang Indonesian artists sa Bekasi. Ginamit ng isang 28 anyos na Indonesian artist na si Kemas Muhammad Firdaus ang spray paint upang iguhit sa pader ang imahe ng isang bungo na may suot na straw hat. Nanggaling ang simbolo na sa Straw Hat Pirates mula sa sikat na Japanese manga na One Piece na anyay isang pahiwatig ng panghihimagsik at hustisya. True, ini kan teguran ya untuk pemerintah. Agar pemerintah pada akhirnya benar-benar melihat gitu keresahan, masyarakat teriak loh dengan adanya segini, kan slogan yang dengan benar-benar kompak gitu, dari bendera, dari menyambut 17 Agustus masyarakat membuat mural seperti ini. Ya, pada akhirnya berharap untuk pemerintah membenahi permasalahan-permasalahan yang memang janggal, masih banyak yang kurang, apapun lah banyak itu. Sa mga nakaraang linggo, lumaganap ang bandilang ito na karaniwang itim ang background kung saan nakalapat ang nasabing simbolo. Paraan nila ito ng pagtutol sa sinasabing katiwalian, kawalan ng trabaho at ilang kontrobersyal na patakaran ng pamahalaan. Harusnya mereka cari tahu kenapa sih Indonesia masyarakatnya membuat ini nih kompak untuk mengibarkan nih bendera One Piece, kagak ada bendera Indonesia 17 Agustus. Harusnya introspeksi gitu, kenapa ya gitu loh. Pada akhirnya nggak harus tuh mereka malah nangkep-nangkepin orang yang mengibarkan bendera One Piece, menuduh untuk katanya memperpecah belah Indonesia dan sebagainya. Itu salah menurut saya. Nag-alala rin ang isang garment shop owner na si Dendi Cristanto nang makita niya ang mga kumakalat na simbolo sa paligid ng kanilang lugar. Sebelum Agustus itu di bulan Juli itu untuk bendera itu banyak permintaan. Dan dikembali lagi karena banyak permintaan, kita kan kalau melayani kualan. Dan kita terpaksa dari setelah 3 hari berturut-turut kita dibombardir dengan orderan bendera yang lagi viral, ya kita close, tidak melayani produk tersebut. Daripada ditegur kan nggak enak Pak, dikira saya apa kenapa kan yo pebisnis kan yo nggak enak. Nah, tadi konotasi dari lingkungan kan nggak enak. Oh kok itu tempat Mas Dendi kenapa banyak didatengin aparat? Loh, kan orang melihatnya nanti beda sudut pandang, jadi simpang siur berita antar kampung ke kampung, Mas Dendi digerebek, emang kan lucu, ya lucu toh, nggak pengen seperti itu saya. Sa kabilang banda, nagpahayag ang ilang human rights group katulad ng Amnesty International ng pagkabahala dahil sa dami ng nakumpiskang bandila sa silangang Java. Pinahayag rin ni Indonesian lawmaker Sufmi Dasko Ahmad na nakita nila ang mga nagkalat na akto ng pagprotesta sa kanilang gobyerno at inaanyayahan ng publiko na huwag nang palawakin pa ito. Ya, kita juga mendeteksi dan juga dapat masukan dari lembaga-lembaga pengamanan dan intelijen. Memang ada upaya-upaya yang namanya untuk memecah belah persatuan dan kesatuan bangsa. Himbauan saya kepada seluruh anak bangsa, mari kita bersatu. Justru kita harus bersama lawan hal seperti itu. Samantala, sa Gaza, halos 12,000 mga bata na hindi lalampas sa 5 taong gulang ang nagdurusa po ng malubhang malnutrisyon. Marami ang namamatay ngayon sa Gaza dahil sa matinding gutom doon. Narito ang karagdagang mga detalye ng balita niyan mula kay Rosel Feria. Noong Huwebes, sinabi ni World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na noong Hulyo, umabot na sa pinakamataas na buwan ng bilang ang mga batang edad 5 pababa na may malubhang malnutrisyon sa Gaza.
Malnutrition is widespread and hunger-related deaths are rising. In July, nearly 12,000 children under 5 years were identified as suffering from acute malnutrition, the highest monthly figure ever recorded. So far this year, 99 people have died from malnutrition, including 29 children under 5. These reported numbers are likely underestimates. Ayon sa tala ng UNICEF, mula Hunyo hanggang Hulyo, doble na ang mga ina-admit dahil sa malnutrisyon. Mula 6,344 hanggang 11,877. 2,500 sa mga batang ito ang nagdaranas ng malubhang malnutrisyon. Nanawagan si Tedros para sa mas maraming masusustenang tulong na idaraan sa lahat ng maaaring daan ng ruta. The ongoing blockades must be stopped and greater volumes of aid need to come in to rebuild critical reserves. We call for a scaled-up, sustained and unimpeded flow of humanitarian aid, including food and health aid, in line with international humanitarian law via all possible routes. We also call for humanitarian corridors to evacuate those in need of urgent medical care outside Gaza. Ayon sa WHO, sinusuportahan nito ang 4 na malnutrition centers sa Gaza. Subalit, kakaunti na niya ang supply ng formula at masustansyang pagkain para sa mga sanggol. Since the 25th of June, WHO has sent 68 trucks of medical supplies into Gaza, including essential medicines, blood, trauma, and surgery supplies. But that amount is only a fraction of what is needed. Those hospitals that are still functioning, even partially, are overwhelmed, and the most basic supplies have run out. Ayon sa isang global hunger monitor, isang senaryo ng lubhang gutom ang nangyayari ngayon sa Gaza Strip. Kumakalat ang pagkagutom at namamatay ang mga bata dahil sa mga komplikasyon dulot ng kawalan ng pagkain. At hanggang ngayon, hinihigpitan ang humanitarian access sa lugar. Samantala, ayon sa United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, bumaba sa pinakamababa ang consumption ng pagkain sa Gaza. 81% ng mga pamilya sa teritoryo ng 2.2 milyong mga tao ang naiulat na mahinang pagkain. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Bumaba ng 6.5% ang US sales ng Crocs ngayong Abril hanggang Hunyo. Bumagsak naman ng 30% ang share price nito. Ayon sa kumpanya, marami sa mga customers nito ang nais magtipid dahil sa pagtaas ng bilihin at nakaambang Trump tariffs. May ilan ding mga shoppers ang mas pinipiling bumili ng trainers and running shoes para makasabay sa trend ng World Cup at ng Olympics. Opisyal nang inilunsad ng OpenAI ang kanilang pinakabagong artificial intelligence o AI model na GPT-5. Ayon sa kumpanya, kaya ng latest installment ng kanilang teknolohiyang magsagawa ng vibe coding o mag-isang gumawa ng isang software. Nagagamit din ang GPT-5 sa pagsagot sa mga science at math questions o math problems na maituturing na malaking pag-usad sa update ng bagong model. Inaasahan na magiging available sa 700 million ChatGPT users ang GPT-5 sa mga susunod na araw. This is an incredible superpower on demand that would have been unimaginable at any previous time in history. You get access to an entire team of PhD-level experts in your pocket, helping you with whatever you want to do. And anyone, pretty soon, will be able to do more than anyone in history could. GPT-5 can also do stuff for you. It can write an entire computer program from scratch to help you with whatever you'd like. And we think this idea of software on demand is going to be one of the defining characteristics of the GPT-5 era.
Kinapos muli ang koponan ng Gilas Pilipinas sa kanilang laban sa Tall Blacks New Zealand sa Jeddah para sa Group D ng FIBA Asia Cup. Natapos ang high-stakes clash kontra New Zealand sa King Abdullah Sports City sa Saudi Arabia. Natalo ang Gilas na may final score na 94-86. Naging mabilis ang simula ng laro nang pinalakas ng Gilas ang lineup gamit sina AJ Edu at Junmar Fajardo na nagpakita ng mas agresibong estilo inside the paint. Subalit hindi nakasabay na ang depensa ng Gilas sa opensiba ng New Zealand nang binutas nito ang kanilang point of attack coverage kasabay ng mabagal na transition defenses. Sa kabila naman po ng pagkatalo, nag-uwi pa rin sila Justin Brownlee ng 37 points, Dwight Ramos na may 13 points at Junmar Fajardo na may 11 points. Susunod, nahaharapin ng ating pambansang koponan ng Iraqi Lions of Mesopotamia habang haharapin naman ng Tall Blacks ang Chinese Taipei. Humiling ang music industry mogul and businessman na si Sean Diddy Coombs ng presidential pardon mula kay US President Donald Trump. Ayon kay Attorney Nicole Westmoreland, abogado ni Coombs, lumapit sila sa Trump administration upang pag-usapan kung posible ang isang presidential pardon. Gayunpaman, inamin ni Trump sa isang interview na mahirap ibigay ang pardon dahil naging very hostile o palaban si Coombs sa kanya. Asked me to do it. Sean Diddy Combs? Right. Would you consider pardoning him? Well, he was essentially, I guess, sort of half innocent. Yes. I don't know what they do. He's still in jail or something, but he was celebrating a victory, but he seems, I guess it wasn't as good as a victory. Probably, you know, I was very friendly with him. I got along with him great, and seemed like a nice guy. I didn't know him well. But when I ran for office, he was very hostile. He said some not so nice things about you, sir. Yeah, and it's hard, you know, like you, we're human beings. Right. And we don't like to have things cloud our judgment, right? But when you knew someone and you were fine, and then you run for office and he made some terrible statements. So, I don't know, it's more difficult. It makes it more, I'm being honest, it makes it more difficult to do. But more likely a no for Combs? I would say so. Okay. Yeah. And what about George Santos? Tumanggi namang magbigay ng komento ang White House kung mayroong aktual na clemency request si Coombs. Sa ngayon, nananatiling nakakulong sa Brooklyn Metropolitan Detention Center si Coombs habang hinihintay ang paghahatol sa kanya ng korte sa darating na October 3. Lakas ng loob at tiwala ang naging sandata ni Christian Cowlis para mayakap niya ang kanyang reptilian friend na si Frau Mayer o sa Ingles ay Mrs. Mayer. Si Frau Mayer ay isang American alligator na may haba na aabot sa 8.2 feet at may timbang na aabot naman sa 100 kilograms. Bilang dating circus artists, nakasanayan na ni Cowlis ang magtampisaw sa pool kasama si Frau Mayer. Gayunman, maraming mga tao ang nababahala sa pag-aalaga ni Cowlis sa kanyang reptilian friend. Sa kabila nito, naninindigan naman si Klaus Cowlis, ang ama ni Christian, na hindi kailanman ng atake si Frau Mayer. Anya, madali lang ang pagpapakain kay Frau Mayer dahil isang beses sa isang linggo lamang naman siya binibigyan ng karne katulad ng chicken legs, beef, fish at kung minsan ay daga. Noch nie. Ich kann noch 10 Bier bestellen, gar kein Problem. Sie hat noch nie jemanden attackiert, nicht uns und gar nichts, weil sie hat Vertrauen zu uns. Sie hat noch nie was Negatives erfahren. Nun muss man auch dazu sagen, es ist ein Mississippi-Alligator. Die Tiere werden je älter und je größer sie werden, desto ruhiger werden sie. Also sie gehören zu den ruhigen Sorten der Krokodile. Maglulunsad ang South Korea ng visa-free entry para sa mga turistang Chinese mula September 26, 2025 hanggang June 2026. Layo ng hakbang na ito na palakasin pa ang foreign tourism ng Seoul bago dumating ang Asia-Pacific Cooperation or APEC Summit ngayong taon. Inaasahan ni South Korean President Lee Jae-myung na mapapalakas nito ang turismo sa bansa dahil sa darating na Oktubre na ang Golden Week holiday ng China kung saan maraming mga Chinese ang magbabakasyon.
Ngayong 2025, ang South Korea ang magiging punong abala para sa APEC Summit sa October 31 at November 1, kung saan 21 economies ang bibisita sa Gwangju. And thank God it's Friday. So magkita-kita po ulit tayo sa Lunes at tandaan na narito kami para maghatid ng balita sa almang dako ng mundo. Happy weekend everybody. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores na bumabati rin po ng happy weekend sa inyo pong lahat. Ito ang mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.